Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido, alam niyo po, kayo pong dalawa ang idolo ko pagdating sa mga health problems. Teka lang. Hindi ko sure kung compliment yun. Sana nga kunin na po kayong dalawa ng DOH bilang model ng PWD card. Anyways, relate po kasi ako sa inyo. Ang aking pong asawa ay may heart problem. And my 12-year-old daughter is actually going through a thyroid condition just like Nicole. So sabi niya, so ngayon pinapakita ko lahat ng mga post ni Nicole para magkaroon ng lakas ng loob. Ito nga, aking anak na harapin lahat ng mga dapat harapin. Ayan. Malungkot naman. Oo. Siyempre, while kami ni Diego, natatawa-tawa lang po kami sa mga ganitong klase, mga eksena. Hindi po talaga nakakatawa na magkaroon ng PWD card. Tama po. Sa hindi totoo niyo lang, po gugustuhin. Hindi mo talaga, sa totoo lang, di mo talaga gugustuhin, no? Sabi ko nga, kanina nag-iisip ako, suot ko kaya si Mayet de la Rosa Fine Jewelry ko today na necklace. Suot ko siya kahapon. Tapos tinitingnan ko yung scar ko. Sabi ko, hindi ko na lang siya takpan today. Anyways, it's really evidence, resibo, yan. And, ebidensya ba? And battle scar ba? Tama, yan. It's a battle scar. It's a reminder ng patuloy na paglaban. And it's a reminder ng patuloy na pagtitiwala kay Lord. Yan. And that's something na siguro kung gusto namin talagang i-impart bilang mga future PWD card endorsers. That we should continue to trust God that everything will be okay. Pero sa totoo, we don't wish it upon anyone. Yung bang tinatawa-tawa lang namin ni Diego Bandido yung, ay nako, nakakuha na naman kami ng discount or ang happy ko kapag ka nanonood ako ng sine. Isa sa mga naramdaman ko talaga dyan, Jegs, na parang medyo malaki for me was the tickets na binili namin kasi manonood kami ng musical ng anak ko sa September after ng aking radiation. Ramdam ko talaga yung laki ng discount kasi parang umabot talaga ng 2K. Hindi naman ako nagdi-discount ng 2K ever. 'Di ba? So, ramdam ko yun. Pero hindi ko pa rin siya gugustuhin if I had a choice. Kung hindi ito yung battle na binigay sa akin ni Lord, hindi ko gugustuhin na magkaroon ng discount ng 2K kapalit ng PWD card. Pero actually, ito yung mga battle scars na. Actually, yung sa akin dito lagi kong tinitingnan. Saan naman yung sa'yo? Pulso. Parang dito sa pulso. Naglaslas ba yan? Ay, di, linawin mo. Maliban sa paglalaslas ko. Nung araw. Dito yan. sa kabila yung paglaslas. Dito kasi dinaan yung inoperahan ako sa puso, yung paglagay ng stent, na parang, it reminds me the goodness of God. Na imagine mo, 2 beses ako naoperahan. Before po yan, inatake na rin ako sa heart. So, kaya nga tripit 2 beses ako naoperahan. Yung mga battle scars na yan, it reminds you the goodness of God na andiyan ka pa, buhay ka pa. Correct, Ayan. diba? So yun po yun. So, just to give hope para dyan sa anak mo na 12 years old. She's very young. Ang bata ng 12, no? Ako, I would say na
okay na din ako at this age na ngayon ko siya hinaharap kasi ang dami ko ng mga medyo battle-tested na tayo. So, kumbaga parang ano man yung mga pagsubok na dadating ay hindi naman sa minamane kasi hindi pa rin minamane. 'Di ba? Pero ibig sabihin, hindi na masyadong ikinagugulat. Kumbaga parang, okay, parte talaga siya ng buhay. Pero for a 12-year-old, and especially for a mother ng isang 12-year-old, hindi din talaga siya madali. But kapit lang. Alam niyo po ang kagandahan ng detecting it early. Yes. Mas maganda rin po ang recovery ng taong mas bata. Correct. Natandaan ko dati sa una kong pagbubuntis, ang difference is 5 years. Ramdam na ramdam ko talaga yung pagkakaiba eh. At sabi talaga ng doktor yun, iba talaga ang recovery ng isang 20 plus year old lang versus 39-year-old. Iba ang buntis ng mga 20 plus sa buntis na magka-40. Ganyan. So, yun lang, just to make you feel better, at least detected early yan. At lagi po natin sinasabi yan, early detection is key. Hindi yung nagugulat na lang po tayo kung anong stage na siya, ganyan, or medyo mahirap na siya. Pero although kahit nandun na tayo sa medyo mahirap na stage, hindi pa rin tayo mawawala ng pag-asa hanggat nabubuhay tayo. Tama. Tsaka syempre, andyan pa rin din ang Panginoon. Kasi kung minsan yung mga bad things na nangyayari sa atin, ginagamit niya for the better. Like for example, kaya siguro din kami pinagtagpo dito ni Nicole na almost similar yung nangyari sa buhay namin, off-cam. Off-cam, yes. Yung mga artista. yung mga nangyari sa amin, hindi nyo gugustuhin po sa buhay namin. Hindi nyo, plus yung health issues and everything. Pero siguro na kahit eto kami, parang mga siraulo kami, parang yung kwento namin will inspire. Like sa nagtanong sa atin na nagbigay ng hope. Ng hope sa inyo na parang natutuwa ka sa amin na parang kami talaga. Ano yung sinabi mo? Basta hindi ko mawari kung compliment o hindi. Loading niya daw tayo pagdating sa mga health issues. edi kung ganun man, that's God's grace. Correct. Ibig sabihin kami po ay patuloy na nagpapasalamat. And it's an honor, Your Honor. It's an honor to be the future ambassadors of the PWD card. PhilHealth, baka naman. Baka naman. Marami po kaming, ulitin lang po namin just in case hindi nyo po narinig, DOH, PhilHealth at lahat ng mga connected sa ating health industry. Na ang una ko pong panukala kung kami po ay magiging PWD card ambassadors. Yes. Na ang shape po ng card ay butterfly. Tama. Kung paano po ito magkakasya sa wallet mo, kanya-kanya ng problema yan. Willing po kami na mag-ikot sa buong Pilipinas. Ayan. Schedule natin. Correct, 'di ba? Para magbigay ng mga talk at mga seminar at kami na po ang nagdesisyon ngayon. Kasi hindi nangyari yung pagpaparinig namin ni Christopher nung araw sa sa Department of Tourism So baka naman sa Department of Health may sakatuparan yung mga ganitong klase mga pangarap. Tsaka age appropriate na. Age appropriate. Correct. Tapos appropriate na din sa mga experiences pagdating sa mga health issues, 'di ba? So para sa mommy na nag-message sa atin, laban lang. Laban lang, mami. Laban lang, mami. And every day, ang bawat araw po na binibigay po sa atin is a chance para tayo po ay mag-grow. Correct. Sabi nga sa Bible na kung ang maya nga na walang nag-aalaga, hindi pinapabayaan ni Lord. Paano pa tayo? Tayo pa. Kinreate into His image and likeness. Correct. Diba? So, everything will be okay and God will provide. Minsan may mga pagkakataon, parang paano ko to isosolve? Nasosolve na lang din talaga siya. Yung magugulat ka na lang. Na parang, okay, nasolve na lang din pala talaga. Ewan ko, nakwento ko to Isa ito sa mga favorite ko. Ay, nagkukwento ka ba? Hindi ako masyado nagkukwento to ko sa sarili ko. Guys! First time to. Ang kinikwento ko yung mga ibang tao. Ay, hindi. Pati sa sarili ko pala. Kwento mo sa amin ni Kuliana. So sabi ko sa isa sa mga tambalan segments in the past na madaming tayong mga hindi lang ako, hindi lang ikaw, Jegs. I'm sure lahat tayo. Marami po tayong mga naaalalang mga experiences of how God provides. And isa sa mga konkreto talaga na literal na
experience na naranasan talaga na nanay ko. Kasi nanay ko yung una nagsabi niyan sa akin eh. Na, kasi lagi kaming hikahos, laging kulang, laging sakto lang, laging ganon, laging walang extra. Ganon ang laging yung sinasabi is that God provides. Nung time nga na pumunta sila ng Baguio, nung siya pa ay isang teacher, alam niya talaga, gusto niya naman na, syempre nasa Baguio ka, gusto mo naman na makapagpasalubong ka ng peanut brittle sa pamilya mo, tsaka ube, ganyan. So, lahat sila ng mga teachers daw ay pumila sa machine, ATM. Tapos, siya pumila din siya. Pero alam niya, Jegs, na walang laman. Alam niya walang laman. Bakit? Kasi madami siyang loan. So, alam niya na wala siya talagang sisweldohin. Pero tumatakbo na din na mabilis yung kanyang utak na mga tipong kapag ka nandun siya, hindi nag-work. So yung kasunod niya na kaopisina din, baka pwedeng hindi nag-work ewan ko kung bakit, ganyan. Parang didiskarte na lang siya. Basta ang importante, nakapila din siya at nagtitiwala, diba, na makakabili siya ng ube jam. So, turn niya na. Nung turn niya na at binasok niya yung kanyang card sa ATM, nagulat siya, may laman. As in, literal na parang, talagang ito yung mga example that God provides. Yung pala, parang natapos na yung isang loan. Hindi niya alam na natapos na yung isang loan. Hindi na, wala nang deduction or kung meron man, kaunti na lang. Kasi so, tapos na. Tapos na yung isa. Tapos na yung isa. So, ibig sabihin, merong natira, pambili ng peanut brittle, may strawberry jam pa. Diba? So, ang intentional lang, peanut brittle at ube jam. Diba? Pero, nadagdagan pa ng strawberry jam at nung lengua de gato. Yan, diba? So, yung mga gano'n na, magtitiwala na lang ako. Gumagawa naman ako ng mabuti, hindi naman ako gumagawa ng masama. I am made in the image and likeness of God, ganyan. Tapos, I truly believe that God provides. Magtiwala na lang ako. Pipila ako sa ATM kahit alam kong walang pera. Ayan, si Mami yung literal na yung live by faith. Oo, correct. Siya talaga yun. And ang cute lang ng gano'n, na nakapila ka tapos alam mo talaga sa sarili mong wala, pero hindi, tiwala lang. Alam kong may mangyayari or alam ko na yung diskarte ko pagkatapos nito. Tapos isipin mo naman, di ba? Yung likelihood na mangyari yun, napakalayo kasi alam niya nga na wala na talaga siyang sisweldohin. So, God provides truly. May mga ganyan po talaga tayong klaseng mga kwento. And I'm sure ikaw din, Kabisyo, sa iyong lifetime, may ganyan ka mga kwento. Kaya panghawakan mo yan, hindi ka pinapabayaan ni Lord. Ano man ang laban natin dapat maging optimistic pa rin din tayo. Maging positive pa rin yung tingin natin sa buhay. Kasi pag negatibo na nga nangyayari sa'yo, mag-negative ka pa ng negative na yan. Correct. Ayaw naman natin. Hindi naman sa toxic positivity. Kaya lang between having a choice of choosing to look at the good than the bad, dun na lang din ako sa I'll choose to look at the good kasi less ng wrinkles yan. Correct. Kasi nakakadagdag ng ganda yan. Kasi good things will happen from the good eh. Correct. Diba? Bad things will happen mula from sa the bad. Diba? So, doon na tayo maniwala sa good. Tama. Diba? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!